What's up guys? It's me, Aeon Top G. Guys, tayo ngayon ng Rappo keyboard, gaming keyboard. So, bali hindi ko alam tong brand na to. Hindi na ako familiar sa mechanical keyboard, blah blah blah, kasi meron na ako diba? Yung time na kasi na uuso pa lang yung mechanical keyboard. Hindi bumili ako kasi mechanical keyboard yan. Pogi. Bali, ang sabi sa akin nito is may problema daw yung N. Mukhang ini-spam yung N. And visual inspection. Madumi. Yeah. And madumi lang. Bali, ito testing ko yung PC. So ayun, after visual inspection, ang totoong reason kung bakit siya nagloloko, madumi lang siya. So ito yung bago kong keyboard sa Shopee. Alam mo, hindi pa siya nakaano. Ako na yung magkaano yan. So kung nakikita nyo, malinis na yung keyboard, joke lang, madumi siya. So gawin natin, babrushin natin, tapos i-check yung N kasi mukhang yun lang yung problema nya. Yun. So bali ayun, try natin siyang hugutin kung hot swappable siya. Kung hindi siya swappable, so alisin natin siya. Let's go! Ano, wala siyang hidden screw. Hindi ko tutuloy yung pagbukas dito pag wala siyang hidden screw. Ay kapag may hidden screw siya, nasisira yung logo. Ganun kasi sa may royal clutch, inayos ko. Yun, mabuti naman isa lang. So bali, ito yung layout ng PCB nya. Linis naman. Talagang kulang lang to sa linis, kaya ganito eh. So try muna natin yung alcohol method. Okay nga, tama ka sa spec ko. Malinis yung board pero ayan, may mga dumi-dumi yan. So lilinisin muna natin. Just kaya. So ang gagawin natin dito is yung alcohol method. Mukhang hindi naman na kailangan i-desolder ng switch kasi mukha pa siyang bago.
Talagang lang nilinis yun. Yung mga pagkain. Yeah. Pag nag-alcohol, pag naglinis pala kayo gamit alcohol, huwag yung muna saksak kasi baka madami si LED. Ayan, diba lang. Okay, number 2. Magpapalit tayo ng switch. Ang kanyang switch ay yung letter N. N is for N-word. Means that this is a nigga. First, kasi muna yung pal. Yan, pagtapos bulak tong tingla nito. Tinggalin natin. Tapos, lagyan na siya tapos, testing. Na-assemble na, so goods na, nahugasan na sa na-assemble na.